This time, Paglinya mo! Paglinya mo po, i-give na niya niya. okay, pamilya. Ito sa luyo, dali-dali ko. Rani sa kilid ni Mang Angie. Aring, Talia! Dito sa... Dira sa kilid ni Mang Angie. I-arrange sila sa kilid ng Lubong Marlan. Mamaklatag, i-arrange sa kilid. Kaya magpa-picture. Ay, Dinday, balik mo ito, Dinday, kaya magpa-picture. Okay, dahil mag-arrange siya sa pikas. Bilis, dahil ka sa pikas mag-arrange. Sa Maryland dito sa pikas. Uy, ibigan niya pang si Mang Grace at nagkihay. Oh, sayang nang nasa bangko. Wow, thank you. Thank you so much. Happy Teacher's Day to all teachers. Wishing you joy and happiness. You are an amazing teacher and you only deserve the best teacher. Teach from the heart and from the book. Thank you, that's all. Ano niya ang pangpaalam mga walay face mask? Sige, sige, sige. Signature Gina, oh. Yan, siya kalap siya mga pupil. Nagpakot! Wow! Swerte kayo. Grabe. Happy kay si Mamo. Salamat mga nanay.
I-open daw ni May. I-open. Yan pa. Tararan! Yay! Yan, pinakalingalan pa. Pinakalingalan. Ganyan. Yan, wala akong teacher na gwapa. Mabutan maging kayo. Yan, pasensyosa kayo sa mga bata. Yan, alima imong teacher namin. Wow, may teachers day daw. Ika na ni Mata Matuto.